Alam nyo ba na sa probinsya, pagising, wala pang hilahilamos diretso na sa kusina. Siyempre, galuto muna ng kanin. Ngayon ay apakita ko sa inyo kung paano magtahip ng bigas at kung paano magluto ng kanin. Okay? Makuha muna tayo ng bigas at tingnan muna natin kung may lamang pa yung lagayan. Bilaot kami. Ayan. Gatahip tayo din eh. Aalisin natin yung mga ganiri ang pagtahip. Siyempre, ganyanin muna para maalis yung mga bato. Tanggalin mo yung mga bato. Siyempre, atapon mo yung bato. Alam ba ganun yung kung bakit may bato ang bigas sa Pilipinas? Paano yung bilara ng palay ay hindi pa finish, tapos yung mga bato dun sa simento ay dinagasamahan sa palay kapag inapinaw na bago yung mga truck at mga tricycle dun pamadaan sa bilara ng palay. Alam na yun ay bilara, ay ba't dun pa kaya madaan? Ano yung nag-adjust yung palay? Kaniri ang pagtahit. Kailangan ay matanggal yung mga ipa-ipa. Ganiri ha. Kailangan yung bigas ay nagaganoon. Ayan. Bago siyempre atawagin mo yung manok. Yung manok ko wala pa. Parang nakabahan ako eh. Humingi ng luya yung kapitbahay namin kanina. Ang makadalawang piraso pa naman yung ano na yung manok. Ay wala pa din eh. Pagising ko dapat ay nag-aali-aligid na yung din eh. Nasa ano kaya yung manok? Wala ay? Ano kaya yun? Baka almusal na nila yun ngayon ah. Humingi ng luya din eh. At galuto daw. Ano kayang alutuin? Baka tinula na yung manok. Ganun talaga normal habang magtahip ka magadoong. Ano ba magadoong? Ganun rin ha pagtahip oh. Ganun. May bilao ako din yung daladala ha. Bago pang tapos na, atsik mo ulit kung may bato-bato. At yung bato, ibato mo dun sa kapitbahay mo. Ako talaga yung nakabahan dun sa manok. Nawala. Kailangan ay mahanap ko yung manok. Asalang na natin ari. Asalang na natin ari at yung manok talaga. Paislan para hindi matapon. Ayan. Paislan siya ha para hindi matapon. Hindi wari kayo marunong magtahip. Ay, hindi na nagtatahip ngayon. Bago maturo ko ang paghuhugas ng bigas. Paghuhugas ng bigas ay aganyaning maigi o alamasing maigi para malinis yung mga gluten ng bigas bago atapon. Ay, hindi. Huwag mong atapon ng hugas bigas at dilig mo sa bulaklak.
kuya sa iyong mga tanim para para matumaba sila. Ari mong idilig ang hugas bigas, pero alahukan mo din siya ng tubig para hindi siya ganun. Maganda ito, sustansya sa ating halaman. Kunin natin ang tubig at bilik natin sa ano, ating mga pananim sa likod. Mga tatlong beses nating hugasan ang ating bigas. Pero kung sobrang alikab, hugasan nyo hanggang sa luminaw yung tubig, ha? Tapos, alagyan mo na ng tubig. At ganito ang tamang pagsukat. Ganyan. Itong daliri ninyo, alubog ninyo sa bigas, ha? Ayan. Tapos, asukatin ninyo kung hanggang saan yung bigas. Hanggang dun. Kung halimbawa, ganito yung bigas, hanggang dun din yung tubig. Yan. Dagdagan natin kaunti. Yan, okay na. Ganito ang pagkasain sa Pilipinas, ha? I mean, hindi ko alam sa Maynila, basta ganito rin sa amin, sa Mindoro. Sa gastol tayo magaluto ngayon. May sasabihin ako, ha, pero wag mo sasabihin sa kapitbahay namin. Nagsahod ako sa pork piece. Kaya, gasol. Nakagasulan kami ngayon. Bago, habang nakasalang yung upan, gawalis-walis tayo, ha? Habang nakasalang yung sinaing ninyo, magawalis-walis kayo para hindi sayang ang oras ninyo. Hindi yung nakatalungko na lang kayo sa okay, matalungko na lang kayo dun sa upuan at gaintay ng amoy ng sinaing. Hanggat hindi naamoy, ay di hindi man aalisin yung upuan. Pare ay walis namin sa kanal, hindi pa nauli nung kapitbahay namin yung aming walis ting-ting. Ano na bago atapon mo dito sa basurahan? Sa Pilipinas, wala naman talagang basurahan. Ang basurahan ay yung mga ganito, yung sa gilid ng bahay, ganyan. Dini ko atapon at para tumaba yung lupa dini. Ganun, pag magawalis ka sa Pilipinas, ang pinagwalisan mo sa tabi-tabi lang ang bahay alagay. Yung manok talaga. Nasaan na kayo yung manok? Hindi pa nauwi. Ay, oh. Pero ang lintik na pusang iri. Tinumba lahat yung pichay ko. Apukpukin tala. I hope you enjoy my video. Thanks for watching. Please like and share. And don't forget to subscribe.